My God, I hate drugs. Bumisita naman si Davao City Mayor Inday Sara Duterte sa Cebu Province. Mismong si Mayor Inday ang nagkumpirma sa kanyang Facebook account na nagtungo siya sa Cebu para makipagpulong sa kanyang pinsan na si 5th District Board Member Red Duterte. Makikita naman sa mga larawan na nakasuot ang presidential daughter ng kulay green na hoodie at may nakalagay pang Sara All 2022. Ang Sara All 2022 ay madalas gamitin ng supporters ni Mayor Inday na humihimok sa kanya na tumakbo sa pagkapangulo. Samantala, bumisita rin ngayong araw sa Cebu si presidential aspirant at dating Senador Bongbong Marcos. Una nang sinabi ng kapatid ni BBM na si Senator Aimee Marcos ay tuturing na marriage made in heaven sakaling magtandem sa eleksyon sina dating Senador Bongbong at Mayor Sara Duterte. Pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagtungo pareho sa Cebu ni presidential aspirant Bongbong Marcos at Davao City Mayor Sara Duterte. Nakipagkita si Marcos kay Cebu Governor Gwen Garcia upang humingi ng pag-endorso. Mayroon na anya siyang senatorial lineup, ngunit hindi pa pinalang lahat dahil sa mga posible magbago sa November 15 substitution deadline. Sa kanya namang Facebook post, kinumpirma ni Mayor Sara na nagtungo siya sa Cebu ngayon at nakipag-usap sa kanyang pinsan na si Cebu 5th District Board Member Red Duterte. Wala siyang binanggit kung magkikita sila ni Bongbong. Partidong PDDS magbibigay daan sa pagtakbo ni Mayor Inday Sara sa pagkapangulo. Handang magpaubaya ang federalismo ng dugong dakilang samahan, PDDS, kung sakaling tatakbo sa pagkapangulo si Davao City Mayor Sara Duterte. Sa ginanap na virtual forum, sinabi ni PDDS Presidential Bet Grepper Belica na umaasa pa ang kanilang kampo na tatakbo ito bilang pangulo sa 2022 national election. Ang totoo po niyan ay nag-appeal po kami sa kanya, the truth is we made an appeal to her, formally and officially to consider running for president. And we are willing to give way to her. We pray that Mayor Inday Sara Duterte Carpio, with her father's support, runs for president. The PDDS and its allied groups will go all out for her victory in the presidential polls, ayon kay Belica. Sa kabila ng pagiging most preferred presidential candidate sa mga isinagawang survey ay tumanggi pa rin itong tumakbo sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Samantala, umaasa pa rin ang mga taga-suporta ni Mayor Inday Sara na papalitan nito si Senator Ronald Bato de la Rosa bilang kinatawan ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan, PDP Laban. Giit pa ni Belica, kailangan pang makumbinsi ni de la Rosa ang partido na kaya niyang ipagpatuloy ang sinimula ng Administrasyong Duterte para makamit ang kanilang suporta. Kung si de la Rosa ang piliin ni Presidente, susuportahan namin. Pero sa ngayon, kailangan kumbinsihin niya kami na talagang kaya niya. If the president picks De La Rosa, we will support him. But for now, he needs to convince us that he is competent, ayon sa PDDS president na si Belica. Renewable energy sources susi sa kaunlaran ayon kay Bongbong Marcos. Plano ni Partido Federal ng Pilipinas, PFP presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr., na pagyamanin at palawakin ang paggamit sa renewable energy resources upang masiguro na may sapat na pagkukunan ng elektrisidad sa mababang halaga na makakaagapay sa minimithing kaunlaran sa bansa. Ayon sa presidential aspirant, mayaman ang bansa sa mga likas na yaman na magagamit para palawakin ang mga programa para masiguro ang kakayanan ng pamahalaan na mabigyan ng sapat na mapagkukunan ng elektrisidad ang bawat tahanan maging sa malalayong lugar sa Pilipinas. Aniya, ang pagkakaroon ng sapat na pagkukunan ng elektrisidad ay makasisiguro para sa murang presyo ng kuryente sa bansa na makatutulong upang mas maraming mamumuhunan ang magbukas ng negosyo sa bansa na makatutulong sa pagyabong ng ekonomiya sa hinaharap. We must explore other energy resources, like wind, solar, hydro, biomass, geothermal and ocean energy sources, gaya ng windmill farm sa Bangi, Ilocos Norte na ngayon ay nagsusupply ng 40% ng electricity needs ng probinsya. We have to break our dependence on imported crude oil for our households and industries to enjoy low-cost and uninterrupted power supply kasi hindi lang foreign investors, kundi pati mga negosyante natin mismo. Dapat mas mura ang kuryente at reliable para makasabay tayo sa development ng global economy, pahayag ni Bongbong Marcos.
Sa isinagawang survey sa Asia nitong 2018, ikalawa ang Pilipinas, 8.96 peso per kilowatt hour, sa limang bansa na may mataas na singil ng kuryente sa likod ng Japan, 12.31 peso per kilowatt hour. Nakasunod ang Singapore, 8.83 peso per kilowatt hour, Hong Kong, 6.53 peso per kilowatt hour, at Thailand, 6.23 peso per kilowatt hour. Iginiit ni Marcos na makakaya ng bansa na makaahon at maging kompetitibo sa global economy kung maitataguyod ang mababang singil sa kuryente. Prioridad din niya na mapailawan ang bawat tahanan sa buong bansa dahil ang pagkakaroon ng sapat na elektrisidad ay bahagi ng kaunlaran. Access to electricity is essential for improving access to health services, gaya ngayong may COVID, kailangan may kuryente to ensure safe storage of vaccines. Ang mga bahay kailangan ng kuryente para sa ilaw, sa mga appliances. Para magkaroon din ng access to information through media and communication technologies, kailangan ng kuryente, sambit ni Marcos. Naninindigan si Marcos na kung magagamit ng tama ang mga likas na yaman, hindi na magdedepende ang bansa sa pagbili ng krudo sa international na merkado na pataas ng pataas ang presyo na siyang nagpapahirap sa sambayanan. The pandemic has changed the energy landscape. Just like any country reeling from it, we should learn to adapt to this new environment. I, for one, have always been a proponent of renewable energy and I believe that it will play a crucial role not only in our recovery but in the country's future as well, ayon kay Marcos. Isko Moreno at Bongbong Marcos pareho ng solusyon sa epekto ng oil price high. Pareho ang nakikita ni presidential aspirant Manila Mayor Isko Moreno at dating Senador Bongbong Marcos na tugon upang mapigilan ang matinding epekto ng tuloy-tuloy na taas presyo sa produktong petrolyo. Sa isang dialogue kasama ang mga magsasaka sa Tarlac nitong Huwebes, 21 ng Oktubre, sinabi ni Moreno na hangad niyang maipatupad ang delayed gratification sa oras na siya ang maihalal na pangulo. Ang kanyang plano ay matapyasan ang tax na ipinapataw sa langis at kuryente ng nasa 50%. We cannot bring down the cost of power generation but the end users or the consumers can be made to pay lower electricity bills. How? Bawasan natin ang buwis sa kuryente ng 50%, pahayag ni Moreno. Makatutulong rin umano sa publiko na mas palakihin ang tapyas sa tax upang mas maging panatag ang mga tao na gumastos at makatutulong rin umano ito sa ekonomiya. A 50% reduction in fuel excise tax can lower the power generation cost and another 50% cut on taxes on electricity would mean savings for the majority of our people, many of whom are jobless now due to the pandemic. Kapareho rin ito ng nais ni Marcos na suspindihin ang excise tax sa mga produktong petrolyo upang mabawasan ang epekto nito sa transport sector. We need to do something about this issue urgently because one sector that will be gravely affected has been suffering for the longest time in this pandemic. Transport workers and operators who depend on their daily operations for their livelihood are already in dire straits, sinabi ni Marcos sa isang statement matapos makipagpulong sa ilang transport groups. Nanawagan naman siya sa Department of Energy na ituloy ang Oil Price Stabilization Fund. I implore the DOE to make a careful study on the possibility of bringing back the OPSF to cushion Filipinos from the impact of rising oil prices. Si Moreno at Marcos ay kapwa tatakbo sa pagkapangulo sa halalan 2022 kung saan si Moreno ay sa ilalim ng Partidong Aksyon Demokratiko at si Marcos naman sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas. Kumpleto ng listahan ng mga pambato sa Senado ni Presidential Aspirant at Vice President Lenny Robredo, napili ni Robredo ang Labor Leader na si Sonny Matula para sa huling slot ng kanyang lineup. Maganda raw kasi ang track record nito bilang isang abogadong nagsulong sa karapatan ng manggagawang Pilipino. Ang grupo ni Matula na Alliance of Labor Leaders for Lenny or All for Lenny ang isa sa mga nanghikayat kay Robredo na tumakbo sa pagka-presidente. Meron silang higit 300,000 miyembro at nangakong makakakuha pa ng hindi bababa sa 2 milyong boto sa eleksyon sa 2022. Sa panayam ko naman kay Matula kanina sa Newsnight, kanyang sinabi pareho ang kanilang pinaglalaban ni Robredo. Ang nakikita ko lang ay si VP Lenny ay naging abogado ng mga magsasaka sa Bukidnon. Nung nagpa-practice pa siya ay naging abogado siya ng mga manggagawa. Ganon din po yung aking karanasan, ano? Sa kasalukuyan ay abogado ako ng mga manggagawa.
at marami ring mga grupo ng mga magsasaka na ako'y abogado. At yung mga urban poor at jeepney drivers ay abogado rin ako dito sa Metro Manila. It's good that we are included in the slate of the Vice President kasi madadala na tayo sa kampanya ng ating Vice Presidente at sa palagay natin ay tutulungan ang mga manggagawa na manalo, yung representante ng mga manggagawa na manalo sa eleksyon na ito. Nirerespeto naman ni dating Representative Nery Colmenares ang desisyon ni Robredo kahit hindi pa siya napiling masama sa senatorial slate ng vice-presidente, tiniyak niyang kaisa pa rin siya sa kampanya nito na mapigilan ang pagbabalik ng isang Marcos at pagpapatuloy ng Duterte sa pwesto. Wala nang atrasa ng pagsabak sa vice-presidential race ni Senator Francis Pangilinan. Ang pahayag ng senador ay kasunod ng statement nito na nakahanda siyang magparaya sa mas winnable na vice presidential running mate para kay Vice President Lenny Robredo. Hindi anya pagbuhos ng suporta o anya'y pagsubok ng pagbuhos ng suporta sa kanyang kandidatura ang naghimok sa kanya para ituloy ang pagtakbo. Binigyan diin ni Pangilinan na pinag-uusapan na nila ni VP Lenny na wala nang atrasan ang pagsabak sa susunod. Nagsagawa ngayon ng inspeksyon ang composite team ng Bureau of Customs Manila International Container Port, National Bureau of Investigation at Philippine Coast Guard sa mga showroom sa Xavierville, Quezon City at San Simon, Pampanga na sinasabing pinag-imbakan ng mga smuggled luxury cars at iba pang motor vehicles. Ang naturang mga kontrabando ay sinasabing nagkakahalaga sa 500 million pesos. Base raw sa intelligence report, ang smuggled luxury cars ay inilagay sa naturang mga bodega na siyang naging dila ng BOC na mag-issue ng letter of authority laban sa pasilidad. Hawak naman ang LOA, admission order, agad hinalughog ng MICP, Customs Intelligence and Investigation Service, NBI at the Philippine Coast Guard Task Force, Aduana, ang showroom na nagresulta sa pagkakadiskobre ng mga luxury cars gaya ng Lamborghini at Ferrari. Maliban dito na discover rin ang mga motorsiklo, particular na mga big bikes gaya ng Ducati. Kasama rin dito ang ilang bulletproof sports utility vehicles, customized sports car, trucks, boats at marami pang iba. Ang lahat daw ng mga motor vehicles ay walang kaukulang importation documents. Binigyan naman ng BOC ang nagmamay-ari ng showroom ng 15 araw para magpakita ng importation documents. Sa oras na bigo ito magpakita ng natura mga dokumento, ay kukumpiskahin na ang mga motor vehicles na nakasaad yan sa Section 224 na may kaugnayan sa Section 113 ng Customs Modernization and Tariff Act.